I-appeal mo sa imong simbahan, i-appeal mo kampo dito ah. Ampo ka ng tao karon, ilampo ay taran. Mo galing. Bulagyan na to imong kabit. Bulagyan na to imong kabit. What's that for? For you, disinfecting. Close your eyes, mouse. Your nose. Good morning! Nag-record na sa kotro, kaya naguba na po. Naguba na po akong file. Yung kabalo sa ako ba ni memory card sa akong camera? What the hell happened? I'll do it again. Hi, Ella. Hi. And my sexy mommy. Na high blood. So muna akong gibot. Kanina ako na po kotro record. So it's another day. And today, tungod kay work at home man ko, nagay po schedule Monday, Thursday sa station ko. So later mo to ko sa ABS niya. Kaya wala pa man po may sa total lockdown. But before that, alas 8 na, kailangan ko muadto dito. Breakfast ako. Salamat din sa akong mamag papa. Nakataga ng native nga itlog. Dayon akong coffee karon mahalon. Wala na yung match ng mga kanang mga Starbucks. Ay, wala na yung match. Yes. Kung naka sa Cagayan de Oro, social ka kung ang imong kape H proper. Kulba ni. H proper. Naka-grind na siya. Coffee roast. So laylay man na kana isa Ethiopia Yergavizia Rikizuki di ko sabot sa Ethiopia Sidamo mo nang origin niya yung farm. Tapos ang variety laylahi. Are they Spanish? Tapos ang isa na taste profile, ang isa milky chocolate black tea grape, kani isa pomelo honey sweetness juicy berries. Nana na yung mga test profile. O ang nakalami ani shoutout ko na kang Sir Harley Kit you. Siya gyud mismo may gala, don't know kung di man siya katanawan ni pero boss ikaw gyud ang nakamalan ni boss kay ikaw gyud nag-grind ani para nako aperty kayo. Perfectly pa kay ko gana koy coffee. So akong gitistingan kanisang kuan pomelo honey sweetness. Kanila akong gigamit. River. Yeah. Nagbaho si daddy. Mas more nga pa. There. Sabi. Give me baso. Pauwi sa taning kuan kay nag-edit. Sa man nga kape nga tea kuan man eh. Bear, water please. Water please. Yummy. Of course, yummy. Bro na ako sa H proper nga uptown na. Sarap. Yummy. Look, sarap, not sarap. It's yummy. Raver is, I don't know. She's happy. Kaya daghan nag-follow siya on TikTok. Please follow her. Okay guys, nakaligo na ko. Kaya mato ko sa station. But before that, magkuhan ko rin magbiro ka ko. Pandiabetes, Royal C, MX3, baka namin. Vitamins. Alright, need to go to the office. Ella, bye! Uy, kuha na ko yung test result? Sure? Alright, let's go!
Tol, Gusto mo ka na? naka-quarantine yapon sa balay. Pero nakoy kuan Monday o Thursday na ako diri stasyon. Ay, gusto ko ito. Ganun ka? Wala lang, kailangan lang mo duty diri magbuhat og report. Unsa man ka nawo makagapon? O sa way biyahe ama ka? Lagi ito simbahan ka po. Nagpahilang eh. Bawa may nahiling ako sa simbahan. Aw. Balik loob ba? Balik loob. Mo na burag maminaw na gid ang ginawa na sa imo ha kay nagbalik loob na ka. Sige na siya. I miss you, Lord. Lagi. Daw bi ang atong mga boundary ani ron. Ang gaman sa ano, yung siya nga, walang daw. Kung nakikita, mas mayo, ang ipa-driver mo na ko to. Sa'yo, makita ng 300. 300 ang malindi. Alang ihatag na ito ang 200. Mao ba? So gipabiyahe gyapon. Oo, ipabiyahe ka po rin yan. Ah. Mo na, ipabiyahe. Daw bi ang imong kwan dia. Panginabuhi nimo dia. Kaon-kaon. Ang isa, huwag na mag-text nga katong mga suod ni mo nga kailang magpakuha. Ayan, Mo ba? Pero wala sa ako gikuha itong na mag-text nga naligo ka na ba ko, sir? Ay, coronavirus. Wala na. I-appeal mi sa imong simbahan na, i-appeal mi kampo dito ha. Ampo ka ng tao ka ron, inampo ay tarat. Mo galing. Napangay, pinag-asa rin. Bulag yan na to imong kabit. Bulag yan na to imong kabit. Sige Brad, napakudre na ako mo pa'y pag-abot na stasyon. Sige. Pagsabalan di akong say ko nimo na. Bahala ba sige. Napamagay pamugas. Wala pa na. Ako mabata, tapos muhog pa nun. Okay. Sige brother. Sige, ito. Sige brother. Yeah. Si Lito Inglesero to siya may gala. Anyway, nanak ko diri sa akong opisina, medyo mingaw ang stasyon. Check sa tayo mga unsay buhaton. Mga kapamilya, aniya na ang atong Pamao Special Advisory. Tungod sa kakulang o kawadon. Mga kapamilya, aniya na atong Pamao Special Advisory. Tungod sa nga ilang ihatag sa mga frontliners sa Northern Mindanao Medical Center. Nag-donate sab og absolute ethanol and biology. Atangi pa ang mga uban natong mga advisory sa atong official Facebook page. Ako si Bernie Bitokbitok, working from home para sa Pamahaw Espesyal. Alright guys, I'm going home. Alright, we're going home. Kailangan pa ko mag-set up sa balay og akong mini booth para pwede kaya po may maka-on air, maka-chika-chika through Facebook gamit ang Zoom na app. So muna ko i-set up ang karong pag-uli. So starting tomorrow, wala na yun. Work from home na yun ko totally, tapos one DJ per day na lang yun, 6 to 6 ang duty. Kailangan buhaton kaya nakataas na atong kwandari. By the way, mo din yung update dire. Hapit na mo man mo ni ang Bamboo Lane almost done. Brought to you by Pueblo de Oro. Takanidayon ang ilahang La Familia. Bamboo Lane na this one is the Familia. What is La Familia? Familia apartment. Oh, yan.
This one, this one, this one, this one, this one. Yeah, pretty good. Alright. So, pagsulod sa among village karon nanay ko spray sa ligid. Sa ligid din mo again virus. Disinfect. Hugaw akong welcome to Westwoods, a subdivision in between the forest. See? So green. Where should I pass? There? Where should we park? Dialan